Hello everyone! This is Lokacherang Provinciana. Welcome to my channel! For today's video, I'm gonna share to you the second part of our tour in Agno, Pangasinan, which is Abagatanen. If you're looking for a Boracay vibes, white sand, and sobrang ganda, as in paradise talaga, and more on seafood, please watch and subscribe sa aking YouTube video, Lokacherang Provinciana. Thank you for watching! Hi guys! Welcome to Chicken in a Star Kitchen namin. Yeah, Chicken in a Star Kitchen namin. May ganon! So, anong niluluto natin, Miss Charla? Yun yung pangalan ng ano mo, ng restaurant mo, Chicken in a Jar. Yeah. So, ayun ang setup namin ngayon sa kitchen na to. Prito time. Ano nga? Bulgogi? Yeah. Chicken bulgogi. Chicken bulgogi. So guys, we're almost done. Na-fry na yung chicken. So what we'll be doing is i-coat ba ang tawag doon? Okay, with this one. Lahat na ba to or half lang? Alright. Boila girl. And eto naman, Chicken in a Jar Kitchenomics. Wow, diba? Lagyan mo ng buksit naman. Okay, so. Kain ka na siya. Ikaw kasi mag-shake. Turuan mo kami mag-shake. Ay, pag ganun. Ay, pag ano talaga. Chef. Ganyan. Kasi matapon yung manok. Sa akin yun. Okay, try. Okay, yan. So, yan. Tara na dito, ate. What's up, guys? Today, guys. It's my birthday. So, ito yung gabi. Tulog ka, han. Yan si Makulit. Makulit na printed. At ang nilalamig naming Aika. Tired sa swimming. Pero kami ni Tita Sarla, ito nga. Alive and kitchen. Hey guys, welcome back. Kain ng rice. LOL.
talong sila dyan. Kanina daming talong. Nature. Mas maganda kapag nakabike. Oo. Sana dala mo yung bike mo. Lagyan natin sa loob. Oh! I love the view. Kinalap tayo, video din natin. Video natin. Video na nitira lang dapat. Yan, video natin. Asan yung video dito? Ay, ang sarap sa likod mo po. Ayun yung... Si Aika, nag-i-enjoy. Ate naman ko muna sabangan. Sabangan lang. Hindi, mas masikip yun, Sez. Di na natin yun! Ne? Mali. Tapos na. Anto na, video lang eh. Ay, di lahat. Okay na, ate na. Ay, videohan mo si Princess Tindita lang. Hi, Sez. Mukbang. Aika, dito ka. Aking anak, come here. Magkukutsara sa Princess. Sabi ka kamay ko yan. Ito lang pala po. Bakit? Princess, galang na rin. Ayan, sabi niya yun. Kaya maghugas daw. Minsan lang yan. Kaya nga, nakatago, parang ayaw magpakain. Ay, Walang mga gamit. tayo. Ganun ba yun dito? Mga nen! Mga tayo. Mga na po. Buwak! Konti lang. Mantila. Eh, wala. Sige, nasa na yung gamit niya? Suwi ko na. My best friend, she's a real big. Round one. Mga judge. Yum. The best. The best. Mga judge, kumusta po? The best po, the best. Panalo na ho kayo. Princess! Hi! Hi ikaw! Hi! Hi! Ay ka!
Sako. Ay, babalik nyo. Hindi. Ayan na ang ulan, sis. No! So, palis na kami, guys. From Abagatanen. Nasaan yung tablet mo? Nasaan yung tablet mo? Sinana, di ba? Alam mo yung tablet niya? Abagatanen. Thank you, thank you. Aalis na kami. Ayan na ang beach. Bye, beach. Bye, beach. Another week, another week. Another week na lang. Wow, bye-bye na beach. Woohoo! Mamaya kay mami. Yeah! May naiwan ba sila? Wait lang. Ay ka, baka lagnatin ka pa niyan. Wait lang, kapapasok na. Thank you for watching. Like and subscribe.